sa kanto, lutong panalo. Simpleng food trip pero swak sa bulsa ko. Sa bawat liko, may bagong tanawin. Sa bawat hakbang, may dapat tuklasin. Pagod man ang katawan, okay lang yan. Basta ang puso laging handang gumalaw at lumaban. AFB Explore, ride sa umaga hanggang sunset sa shore. Road trip, food trip, camping all night. Sa ilalim ng bituin, everything feels right. AFB Explore, talon bundok. Simula pa lang biyahe nang nasa isip. Bitbit ang camera, ready sa bawat trip. Sa kalsada man o sa bundok na tahimik,